Hi Gemini! Happy Monday po! Tingnan natin ano ang mensahe for you today By the way nga po pala Uploaded na po yung ating weekly reading Pwede nyo pong i-check yon para sa dagdag information, dagdag uh, gabay para sa inyo Meron tayo ditong two of uh, pentacles. So may pagbabago po dito. Pwede uh, ngayong araw, mas ayos nyo, mas gamay nyo, or mas ano ba yan? Ano yun? Pulido yung inyong oras ngayon o or yung inyong mga gagawin. Tansyado nyo ba? Mm, mm So, tignan po natin. Inayos nyo yung schedule nyo dito or aayusin nyo yung schedule nyo ngayong araw, Gemini. Tignan po natin. Spirit guide. Meron tayo ditong death card. So, may new beginnings po dito. Tama, aayusin nyo nga kung before. Napakagulo ng schedule nyo. Meron kayong mga nakakalimutan na gagawin. Ngayon, ano nyo na siya talaga. Uh, nakasulat na siya. Naka, Nakaremind na kayo. Ayan. Ang dami nyong notes sa inyong harapan. Gemini, yung iba po sa inyo. <laughs> Tignan natin. Okay. Magaan lang po ngayon sa trabaho. Pero may kaba akong nararamdaman dito kasi nga may mga new things kayo nagagawin or bagong trabaho to. Tignan po natin. Pwede po yung iba ka umpisa nyo lang diyan sa inyong uh, bagong trabaho. Tignan po natin pagdating naman sa business, ah, sa finances. Maganda po yung finances nyo, umuusad talaga siya. Mabagal pero may pag-usad. Yun yung nakikita ko dito. So pwede po na meron kayong bibilhin ngayon. Uh, Gemini pagdating sa bahay nyo. Ayan, pwede rin na, ah, okay, school supplies ng inyong mga anak kung meron na po kayong anak. Tignan naman natin pagdating sa inyong business. So, mas malinaw yung isipan nyo ngayon kasi nga, inayos nyo yung schedule nyo. At Ayan, sinusulat nyo na po ngayon kung magkano ba yung kinita nyo ngayong araw, ano ba yung mga pumasok, ano yung mga lumabas dyan sa inyong business. So, parang meron kayong meeting ngayon ng mga staffs mo. So, napakaganda. Pwede rin na meron kayong celebration na gagawin, Gemini, ngayong araw pagdating sa inyong business. Oo, More on parang new beginnings yung nakikita ko dito. Basta nagiging maayos, nagiging sabihin natin nagiging smooth yung flow ng life mo ngayon. So nitong mga nakakaraan kung napagastos ka man, ngayon nababawi mo na yung mga nagastos mo. Tsaka alam mo na ngayon kung ano ba yung tamang paggastos at alam mo na yung limits mo pagdating sa yung uh, finances. Yung iba po sa inyo, pwede mag-open kayo dito ng other branch ng inyong business sa malayong lugar to. Medyo malayo sa tinitirhan nyo. Tingnan po natin. Spirit guide. Pagdating sa love life po ni Gemini, mayroon tayo ditong Ace of Pentacles. So may offer sa iyo dito ng love. Pwede rin na may engagement po dito na paparating for you, Gemini. So huwag kang matakot. Mukha din, na, mukha din naman yung iba po sa inyo. Matagal nyo nang hinihintay to. Yung iba nga sa inyo, may anak na kayo. So, ayan. Maiisipan na ng person nyo na pakasalan kayo. <laughs> Worth the wait. Not today. Okay. Meron naman dito, iniiwasan ka. <laughs> Ayun. Meron dito, ayo pag-usapan. Hindi ko alam kung ikaw or yung person mo. Hmm, okay. Yung iba sa inyo kahit babae kayo, Gemini, parang kayo na yung nag-offer dito sa person nyo. Kasi parang naiinip ka na yun. ba diba? Yung iba nga sa inyo, may anak na kayo tapos wala pa din. Kaya lang kasi parang iniiwasan pa ng person mo. Hindi ko alam kung pina-perfect pa ba niya, nag-iipon pa ba siya pambili ng ring. So, wag mo muna siyang i-pressure. Oo. Engagement, partnership, commitment, eternity. So, meron talaga dito. Pwede rin naman yung iba sa inyo, mababreak yung inyong engagement ngayong araw. So, dahil iniiwasan ka na ng person mo, parang meron dito after yung ma-engage, biglang nagbago yung ugali ng person mo. So, siguro hindi pa siya. Meron dito may hindi pa ready sa commitment. Parang nabigla to or na-pressure lang siya sa mga kaibigan niya. Baka nakikita niya yung mga kaibigan niya, nagpapakasal na, may mga anak na. O kaya na-pressure siya ng kanyang mga uh, family members. O baka may nanghihingi na ng apo sa kanya. Yung iba naman kasi sa inyo, wala pa kayong anak. Okay? So, ano lang, hinahinay lang muna pagdating dito sa relationship nyo. Kasi iba sa inyo, baka naman kakaumpisan nyo lang. Baka nabibigla lang talaga yung person mo. Okay? Gemini, maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi Libra! Happy Monday po sa inyong lahat. Ito po yung reading natin ngayong Monday. So, Uploaded na nga po pala yung ating weekly reading, August 15 to 21. Pwede nyo pong tignan yon para dagdag gabay sa inyo. Meron tayong four of cups. So, parang hindi ka masaya sa decision mo or hindi ka masaya ngayong araw. Feeling stuck po yung iba sa inyo. Pwede meron kayong hinihintay dito pero hindi siya dumating ngayong araw o hindi siya dadating ngayong araw. Tignan natin yung career mo. Meron tayo ditong the world. So, pagdating naman sa iyong trabaho, matatapos mo naman siya ng maayos. Matatapos mo siya ng maayos kahit wala dito yung isipan ng iba sa inyo, Libra. Parang meron kayong ibang iniisip. Pwedeng tao yung iniisip nyo or sitwasyon. So, focus kayo dito sa inyong trabaho. Queen of Pentacles, pagdating naman sa iyong finances. So, pagdating sa finances nyo, wala po kayong problema. Papunta talaga sa stability. Pagiging stable pala yung inyong kaperahan. Pero nakikita ko din dito, Libra, yung iba po sa inyo is pinapamper nyo yung inyong sarili. Talagang ano kayo, practical kayo dito. Binibili nyo lang yung mga kailangan nyo and hindi nyo din naman nakakalimutan na itreat yung inyong sarili. Kasi deserve nyo din naman po yan. So, bilhin nyo kung ano yung gusto nyo. Basta alam nyo na hindi masasacrifice yung inyong budget for a month. Tamang pagbabudget lang po yan. At yun nga po, pagiging practical libra. Tignan po natin pagdating sa inyong business. Business po ni Libra, Spirit Guide. Kamusta naman po? Mayroon tayo dito, Seven of uh, Pentacles. So medyo mabagal yung pasok ng pera sa business mo ngayon, Libra. Pero kung meron ka pong hinihintay dito, talagang hindi nga siya darating ngayong araw. Pwedeng uh, sa mga Friday pa siya darating. Hindi ko alam kung ano itong hinihintay nyo. Pero may, delay, may delays po kayo na mararanasan dito. Pwedeng konti na yung, pwedeng about to sa inyong stocks. Ayan. Tapos, Tignan nyo po yung mga expiry date ng mga products na binibenta nyo, lalo na kung pagkain yan or tama pagkain, ganyan. Tignan nyo po yung expiry date kasi baka mabigyan kayo dito ng mga expired na, na stocks. So, check nyo po yan. At saka, di ba first in, first out dapat. So, ayusin nyo po yung stocks nyo kasi baka mamaya is yung mga naunang dumating dyan ay yung pa yung huli nyong mailabas. So, check nyo po lagi yung inyong inventory. Okay? Tignan naman po natin pagdating naman. So, meron ako nakikita kasing contamination dito. So, kung nagbebenta po kayo ng mga street foods, mas maganda kung hiwa-hiwalay or naka-plastic na yung inyong mga sauce para hindi siya magkaroon ng contamination. Kailangan po maging maingat kayo ngayon. Hindi lang dahil inaalagaan nyo yung pangalan nyo. Kung hindi dapat maging maingat din po kayo sa inyong mga kliyente. Tignan naman po natin yung inyong love life. Spirit Guide. Tignan po natin yung love life ni Libra. Meron tayo ditong Five of Pentacles. So yung iba po sa inyo, pwedeng nalalamig na yung person nyo sa inyo or parehas kayo, nagkakalamigan na kayo sa isa't isa pwedeng meron pang nagahabol dito, meron pang humihingi ng chance, pero kasi may isang tao dito, Libra, na ayaw niya na talaga. Wala na siyang nararamdaman. So, pwedeng ikaw to, nestock ka dyan sa relationship nyo. Umaasa ka pa rin na babalik yung person mo. So, yun nga po yung iba sa inyo, is wala kayo ngayon sa isip. Ay, al alam mo yung magulo yung isipan mo, clouded yung isipan mo, pero buti na nga matatapos mo yung trabaho mo. Pero sana next time is mag-focus ka talaga sa yung trabaho. Iwan mo muna sa bahay niyo yung mga problema mo. Huwag mo siyang dalin sa trabaho. Mahihirapan ka talaga niyan. Tignan po natin pagdating naman sa love life mo. Hand of cards. Okay, take a chance, risk, being strategic, options, not showing hand gambling. Yung iba po sa inyo, kaya kayo nag-away, nakalamigan kayo ng person na ito. Kasi yung person mo, mukhang hindi niya ginamit yung mga perang pinapadala mo sa maayos. Pwedeng nagsusugal to, may other bisyo, may babae parang lahat na ng ano ng negativity makikita mo sa kanya ngayon na nakilala na, na kilala mo na itong person mo. So para nagkamali ka dito ng pinagkatiwalaan. Pwedeng may makikipag-usap pa talaga dito pero pwedeng may hihingi pa ng chance. Hindi ko alam kung ikaw ba yan or siya. Nasa sa inyo na lang po yan. Tignan niyo po kung ano kayo dito. Ano yung position nyo dito sa relationship nyo. iba sa inyo, gina-justify nyo pa kung ano yung ginawa sa inyo ng person nyo. Eh, meron naman dito nag-move on na. Diba? So, ayan lang po, Libra. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi Aquarius! Happy Monday po! Tignan naman natin ano yung mensahe sa'yo ngayong araw. Uh, uploaded na nga po pala yung ating weekly reading, August 15 to 21. Pwede nyo pong i-check yon para naman po uh, dagdag gabay para sa inyo. Tignan po natin. Main energy, meron tayo ditong Princess of One So, iba po sa inyo, parang gusto nyong pumorma, gusto nyong mag-ayos. Meron kayong gustong pag-aralan. Aquarius, ngayong araw. Tignan po natin, ano pa yung mensahe para sa'yo. Pagdating sa iyong career. Meron tayo ditong six of uh, pentacles So meron kang share na knowledge dito pagdating sa mga kasamahan mo So hindi ka nagiging madamot dito, Aquarius Pwede rin po yung iba sa inyo, meron kayong ayun ko, dalang snacks Or basta parang meron kayong ipapatikim sa inyo mga katrabaho Pwede yung iba sa inyo, nagtatrabaho na kayo, meron pa kayong other rackets So may other source of in income pa po yung iba sa inyo Ayan. Pero yung kadalasan dito, inuutang lang ng mga kasama nyo sa trabaho. Pero binabayaran naman pag payday. Ayan. Nagiging mabait kayo dito. Nagiging balance din po kayo pagdating sa trabaho. So, madami nagtatanong sa inyo dito, Aquarius. Madaming humihingi ng suggestion mo. Okay na ba tong trabaho ko? Ganyan, ganyan. Paano ba ito gagawin? So, hindi ka madamot sa knowledge. Kaya, sinishare mo sa kanila yung mga alam mo. Tignan po natin pagdating naman sa iyong finances. Mayroon po tayo ditong justice. Ayan. So, balance. Balance talaga, no? Balance lang din po yung iyong uh, kaperahan dito. Aquarius. So, ganito lang. Kapag mayroon kang binili, bumabalik agad sa iyo yung pera na ginastos mo. So maganda po yung pasok ng pera sa sa'yo ngayong araw So embrace positivity Ayan, pagdating sa inyong buhay ngayong araw Hindi lang ngayong araw, dapat everyday grateful po kayo Aquarius Oo, mag magaan yung pasok ng pera sa inyo Some of you naman po, parang meron kayong inaayos dito na legal cases Or legal papers pagdating sa inyong uh, kaperahan Pwedeng nag-aayos po yung iba sa inyo Or nag-open uh, nag kayo ng bank account Ganyan Basta something na about sa inyong pera may naayos kayo ngayon. Pwedeng legal nga yan, legal na kaso. Baka mayroon kayong pinaglalaban dito. Pwedeng yung iba, nanghihingi kayo ng sustento. Pinaglalaban nyo yung karapatan ng inyong mga anak. So, tignan naman po natin. Pagdating sa business, mayroon tayo ditong two of cups. So, kung sino man po itong ka-deal ka mo sa business, okay po yan. Magiging okay yung inyong samahan, yung inyong partnership. So, Ayan, nagtutulungan kasi kayo dito. Yan yung nakikita ko pagdating sa business nyo. So, pwede po na ito ay asawa mo or boyfriend mo. Mm, mm Tignan natin. Maganda, maganda yung, ano, yung energy dyan sa inyong business. Full of love. So, maybe passion nyo yan parehas ng person mo. Or pinagsama nyo yung passion nyo. Tignan po natin. Ano pa yung mensahe sa'yo, Aquarius? Pagdating naman sa iyong love life, mayroon po tayo ditong The Chariot. So may mabilis na energy dito. Some of you are dealing with kapwa nyo air signs. Gemini, Libra, Aquarius. Meron din tayo ditong earth signs. Meron tayo ditong uh, water signs. Cancer, Pisces, Scorpio. At meron tayo ditong fire signs. So lahat ng elements nandito. Ah, lahat ng zodiac signs nandito. So tingnan natin. Yung iba po sa inyo may pupuntahan kayo ngayon. Pwedeng person nyo dadalawin nyo. Pwede rin na may date kayo na gagawin dito. Okay, yung iba naman po sa inyo, LDR relationship kayo. Kaya tatawagan kayo ng person mo. So, expect a call from your person. So, preparing for union. May maayos po dito. Heartbroken. May maayos dito puso. So, feeling mo wala ng pag-asa dito sa relationship nyo. Pero lalaban pa pala yung person mo, Aquarius. So, parang ano ba, makakapag-isip-isip siya. Thinking of you and letting you know. So, parang hindi ka papakawalan ng taong to. Nagsisisi yata to dahil nasaktan ka niya. So, naiisip ka pa rin ito. Tama. Nagsisisi nga ito dahil nasaktan ka niya. Ayan, no? Oh. Pwedeng nasasaktan din siya dun sa naging decision niya pagdating dito sa relationship niyo or pagdating dito sa inyong connection. Some of you naman po are dealing with third party relationship. Mukhang iiwan niya na si third party para ayusin itong relationship niyo. So, yan lang po Aquarius. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come.